Hello guys, welcome to my YouTube channel. So for today's video, magluluto po ako ng vegetarian radish cake and non-vegetarian Chinese cake or lobako. Turnip cake, radish cake, lobako. Perfect panghanda ngayong Chinese New Year. So para sa mga amo naman na vegetarian is yung vegetarian radish cake. Ito po yung ating mga kakailanganing ingredients para sa ating vegetarian and non-vegetarian radish cake. So, meron tayong cornstarch, rice flour, water, salt, white pepper, and sugar, and syempre ang ating radish. One big radish about 500 grams siguro so una po ay balatan natin ang ating radish hugasan and then ating i-grate gumamit tayo ng grater so mag lang kasi matalas ang ating panggadgad so i-grate lang natin ang ating radish After po natin mag maglagay na po tayo ng tubig sa kawali. 300 ml na tubig sa kawali. Ayan. Isabay na po natin ang ating radish. And then, put some salt. Siguro half teaspoon of salt. Tapos, pakuluan lang natin ng mga 5 minutes. After 5 minutes, isalin na po natin sa nalagyan pati yung sabaw para hindi mawala yung lasa ng lobak or radish tapos sa isang nalagyan pagsamahin po natin ang cornstarch, flour salt, pepper and sugar oil and 300 ml ng water aluin lang po natin hanggang sa wala ng buo-buo hanggang ma na yung cornstarch and then isama na natin ang ating radish i-mix na natin ang mabuti hanggang mag well combined and then i-transfer po natin sa ating aluminum molder or kung, ano, kung saan nyo gusto ilagay kasi steam po natin so pahida natin ng oil ng ating molder bale hinati ko po siya sa dalawa Ayan. Ito po yung ating vegetarian radish. So, cover with foil para hindi siya matuluan ng tubig pag ini-steam. Para naman sa ating talagang Chinese Chinese New Year cake. So, nag-prefer ako ng sausage and mushroom. Pwede kayo mag-add ng dried shrimp or kung anong gusto niyo add. So, i-soak lang natin into hot, so hot water and then naalisin natin yung parang plastic sa sausage. Nakikita nyo naman sa video. So, yung mushroom, isook muna natin hanggang lumambot. And then, ikat natin into small size ang ating Chinese sausage. Hatiin natin sa maliliit na peraso. And next, hatiin din natin, kung malambot na yung mushroom, hatiin na din natin into smaller size. After po natin ma magayat, magpainit na po tayo ng kawali at i-fry natin. Una man natin i-fry ang mushroom. wag nang maglagay ng oil. Hanggang sa medyo wala ng water yung mushroom, isunod na po natin ang ating Chinese sausage. Hindi na ako naglagay ng oil kasi mag oily naman yung sausage. So, i-fry nyo lang hanggang mag-brown yung mushroom. Mag-iba yung kulay. After po, lagay na po natin ang ating radish. Patayin nyo na po yung apoy and then i-mix nyo lang. Pwede kayong mag-add ng water kung sa tingin nyo ay matigas siya para sa inyo. And then, isalin na po natin sa ating molder. ayan, i lang natin medyo isiksik natin yung ating radish cake and then balutin natin ng foil para hindi matuluan ng tubig at magpakulo tayo ng tubig kita nyo naman sa video at steam natin ng isa't kalahating oras hanggang dalawang oras medium fire so i-check nyo lang yung water kasi baka maubos baka hindi kasi sa, sa pag steam mag add na lang kayo pag kuno lang yung water so steam one and a half hour until up to two hours so steam lang po natin medium fire check the water kasi baka masunog yung ilalim maubusan ng tubig and after steaming i-check na po natin so eto na tanggalin nyo rin agad yung aluminum foil para hindi siya magtubig kasi pag hindi nyo agad tinanggal magpapawis siya sa loob ayan po medyo malambot pa pero okay lang kasi pag tumigas pag lumamig yan titigas pa naman titigas pa siya so, habang malambot pa siya at mainit i flat po natin yung ibabaw gumamit kayo ng kutsara para ma flat nyo yung ibabaw ayan po hindi ko na napakita sa video nung ni flat ko siya ng kutsara pero makikita nyo naman yan ginamit no? ginamitan ko siya ng kutsara para mag flat para maganda tingnan so ayan palamigin nyo lang po pwedeng overnight ilagay, pag malamig na ilagay nyo sa fridge so ayan malamig na siya siguro 6 hours ay 6 hours 3 hours malamig na siya and then lagay nyo sa fridge pwede nyo, or pwede nyo na rin i-fry so i-fry na po natin para makita nyo rin so ayan nilagay ko po siya sa fridge ng overnight kinabukasan ko na siya niluto so slice nyo lang ng maninipis pero half inch half inch lang ayan yung vegetarian eto naman yung non vegetarian pwede rin kayo maglagay dyan ng dried shrimp Ay, hindi ko na alam niya iba basta pwede kung anong gusto nyo ilagay na pampalasa yan cut into half inch lang ayan na po yung ating cut. And then, ipafry na natin. Magpainit po tayo ng kawali at lagyan natin ng maina. Make sure na mainit na mainit na yung kawali bago natin i fried fry. Ilagay na po natin, i-fry na natin hanggang mag brown yung both sides pero so, yung pinagtama ko na po sila bali trial pa lang yan kasi hindi ko ni-try lahat kasi pwede siyang i-keep sa fridge ng up to 1 week so ayan na fry until brown medium fire lang po wag sobrang lakas para hindi natin ayan na po yung ating vegetarian radish cake and non-vegetarian radish cake or labako. Saktong-sakto ngayon, nalalapit na Chinese New Year. Salamat sa panood. Huwag niyo pong kamingutang i-like at subscribe ang aking YouTube channel. Thank you. Bye-bye.